GPS functionality ng GoPro 9. Check natin kung kaya natin i-overlay yung mga data. Try kong i-overlay yung mga data ng telemetry data sa video. Test run lang to, experiment lang ng how to overlay the video telemetry of GoPro sa mga video para sa mga next ride natin. Bukan natin i-overlay yung mga telemetry, see how it goes.